Ngayon, subukan naman natin yung nakatayo tayo, no? Wow, sarap. Sarap pala. Para ako nakasakay sa isang GS. Alright. Alright mga bay, dito sa ating harapan, andito ang Benelli's Motorcycles, no? Isa sa mga dealers ng Benelli. So, nandito sila sa ating lugar para magpa-test drive ng kanilang mga units. Puro big bikes talaga ang nandito. So, andito ang kanilang mga adventure bikes, naked bikes, at cruiser bike. Meron din retro classic, no? Yun pala. So, meron din ditong parang kamukha ng ano, no? Ng Enfield, Royal Enfield, no? So, this bike, ito yung unang labas na ng Benelli, yung TRK 502. At ito yung isa pang version na mas upgrade, mas pinaganda, 502X. So kung makikita natin siya, para siyang GS. Yung kanyang rim, yung kanyang dimension, no? Yung kanyang aerodynamic na kung titignan mo, para siyang multi-strada. Napakaganda. So pag adventure bike, pang touring, parang hindi mawawala yung tuka, no? Talagang built-in na sa isang adventure bike yung may parang nguso ng pato, no? Ayan, kung titignan mo sa harap, para talaga siyang ano, Ducati. Ayan. So, dito this time, masasabi ko big thanks sa China ngayon, no? Kasi kung wala ang China, never natin tong makikita at may experience. Never na dadating to sa Asia. Never na mapupunta dito sa Pilipinas. Kasi bakit mga bay? Itong bike na to ay talagang galing lang talaga to ng Italy. O ang Benelli, yan yung apelyido ng mga nakaimbento ng bike na to sa Italy. No, so tumanda, nagkaedad, walang nagmana sa kanilang imbento, no? Ay made Italy talaga, pure na Italy. Ay talagang masasabi natin yung kanyang price at quality ay pwede nating ihalin tulad sa mga Ducati, sa mga European bikes, no, talaga. So kaya ito nadala dito dahil nabili ng motorcycles company ng China. So big thanks, kaya nandito to ngayon. Ayan, so ano ba ang meron dito sa mga bikes na ito? Bakit napakabili na ito sa market ngayon? Unang-una, hindi siya ganon kamahal, ano? Para sa isang adventure bike na 400, no, 400,000, no? So not bad dahil kung titignan mo talaga siya, no, napaka-brusco, napaka-quality ng mga kanyang pagkakagawa sa kanya, no? So kung makikita natin dito yung kanyang panel, kanyang dashboard ay analog digital. So buksan natin yan mamaya at i-try din natin to mamaya. Sa totoo lang mga bay, natry ko na to kahapon, no, ayan. So nag-content lang ako ng konti para i-share kung ano meron dito sa isang TRK 502X. So itong variant na ito, so same engine lang naman sila sa unang version na 500 din lang naman. Ang pinagkaiba lang yung shape ng crankcase at ng kulay, no? May pinagkaiba. Ayan, so ito may crash guard ng kasama, built-in na, ito lang, no, ito lang. Pero ito aftermarket na to. Ayan. So itong bike na to mga bay, unit pala ito ni Inday Lacuachera. Hindi ko napansin siya pala yun. So balik tayo dito sa unang version. So ito yung unang version nila, no, na silver yung kulay ng kanang makina, at meron sila ditong emblem na silver na nandito mo makikita yung Benelli, no. Ayan, eto, this bike, nakamag siya, para siyang ano, yung Versys, no, Versys 650 or 1000. Ganyan ang kanyang mga tindigan. So, etong height na ito, pasok na pasok to sa mga 5'7", 5'6" pataas. Yung isa naman, kung kapos ka sa height, talagang huwag ka nang mangarap nun. So kung titignan nyo si Ma'am Inday, so siguro si Ma'am Inday nasa mga 5'9", I think ganun ang height niya. So ano mo, lapat na lapat lang ang kanyang paa. 5'9 to 5'10 ang height niya, grabe, no?
Matangkad siya sa personal. Ayan, mukha lang siyang maliit sa kanyang channel, pero sa kanyang ano ay matangkad siya. No, yun. And then mabalik tayo dito ulit sa ating ano. So ang kanyang makina ay twin cylinder, no. Pero ang kanyang tunog pwede nating ihambing sa isang crossplay, no, dahil ibang-iba siya sa mga iba siya sa 650 natin, iba ang tunog niya. Para siyang ano, para siyang inline 4. Ayan. Napakaganda, di ba? Napakaswabe. Ayun, ito lang ang masasabi ko dito sa ating vlog ngayon. So nakwenta ko na rin yung konti kong alam. Ito dahil dumating ito sa Pilipinas 2019. So ang tanong ng iba, may pesa ba? Of course meron na ito dahil matagal-tagal na rin. At subok na rin ito sa long drive, no, lalong-lalo na yung kay Ma'am Lacochera na sumali na ng Ironman. No, ito lang 2022 ginanap yung last Ironman, no. Ayan, ito galing na daw ito ng Mindanao. Kwento sa akin ni Bob Moto Photography. Ayan, ito po ang kanyang unit. So sasampahan din natin yan. Kung makikita natin, built-in na sa kanya itong mga windshield na ito at yung handguard. Of course, pag ganitong klaseng bike na naka-valve type pa yung mga ilaw niya, kailangan lang natin na ito ng mga extra ilaw pa, no, para more confident tayo sa kalsada na, lalo na pagka para siyang ang kanyang preno, preno ay kamukha ng ano, kamukha siya ng Brembo, no. So dual ABS po, harap likod. So not bad. Sa price niya talagang sulit na at komportable ka na at mapipil mo na yung gusto mong puntahan na talagang komportable ka, hindi ka masyadong hassle, hindi ka masyadong pagod dahil napakaganda niya. Usay. So ngayon ite-test drive na natin siya. Mababa lang na adventure bikes nila kasi yung kahapon na testing na natin yung isa, yung spook type. Ngayon dito naman tayo. Dito lang tayo to testing kasi lapat na lapat lang yung paa natin. Oh, yan. So medyo tipto ako ng konti based in my height, nasa mga 5'6 ako. Tipto tayo ng konti. Pero meron pang ano dito, kung gusto nating patabasan yung upuan, siguro mga 1 inches pa ang ibababa. Baka lumapat na tong pa ko, mga talampakan ko. So first impression sa pag-upo ko pa lang, parang ang lambot ng shock niya, no. Yan, no, sarap. And then pagdating dito, meron na siyang wide na handle, yung manubela niya mismo, no. So yung pormahan pa lang niya, as komportable kang sumakay. Kung andun na, oh, para ka lang nakasakay sa kabayo, ganun. Saka para ka nanonood ng movie na nakasandal lang ganun. Charot. And then etong nasa likod, yung magiging OBR natin or back ride, sa tingin ko komportable din, no. Ayan. So ano ang meron dito? So napaka basic lang naman, napakadaling intindihin. Normal lang kanyang mga pindutan, kanyang mga functional dito, mga button dito. Same na same lang naman to sa, halos same nga lang sa ano natin, sa sniper natin, yung kanyang mga pindutan dito. Ayan. So kung makikita nyo dito, analog, half digital. So ayan, makikita ko ang taba ng shock nya, no? Ang taba ng shock sa harap, yung kanyang inverted fork shock. Ayan. So una natin yun. So merong ditong check engine, signal light, left and right, neutral, yung oil, ABS, heat temperature, siyempre yung fuel gauge. Andito orasan. So lalabas din dito yung gear indicator. So ngayon pa-start na natin. Yun. So sound para siyang tunog GS din, no? Alam mo yung boxer type ng makina. So napakaganda.
kung pwede na ba itong bombahin. 1.1. Yun, napaka-aggressive ng kanyang makina, no, yung kanyang response. So this bike, hindi natin kailangan ng sobrang tulin dito dahil itong bike na ito ay pangpasyal lang, pampogi, no? Hindi pang tulin-tulin. Ngayon, iikot na natin. So ang kanyang side mirror, napakaganda, kitang-kita mo yung likod. Kahit yung itsura ng inyong back ride ng inyong OBR ay makikita ninyo. So meron siya ditong built-in na charging, no? So ang wala dito sa kanya, maglagay ka na lang dyan ng kabitan na CP holder, tapos may wire ka or kaya naman yung charging wire, no? Kasalpak mo na lang dito, yun. Ngayon, so itong gamit natin, ito yung standard version lang. Testing na natin, iikot. Alright, okay. Napaka aggressive naman ng kanyang bawat cambio. Napaka maganda naman ang deliver ng kanyang power output, no? Kaya masasabi kong good na rin, no, para sa isang mga beginners na adventurer dyan, yung gustong gumala sa buong Pilipinas. Talagang suabe, good. Okay, so maganda din. Turkey siya, pero hindi siya kasing bilis nga lang nung Kawasaki natin. Turkey. Ayan, oh. Alright, oy. Sarap. Grabe. Oh, di ba? So dahil malapit lang naman din ang bahay natin dito, so magpapasikat lang tayo ng konti. Charot. Ayan. Yun lang ang busina niya. Pip pip. Yan. So yan yung mga dapat natin palitan pag once na kumuha tayo nito, nag-avail tayo na ito. So lalagay ko na lang din sa screen ko yung mga presyo niya, no? Yun, no? Wow. So not bad. Pasok na sa akin to. Pasok sa banga. So ayun. Pero sabi ni Motovlog Photography, umaabot naman siya ng 160, no? Sa bilang isang 500cc, tapos napakabigat pa ng bike niya. So wag na nating asahan talaga yung more speed pa. So na-build to para sa masarap at masayang pag-rides, pag-adventure mo kung saan mo gustong pumunta. Talagang maganda. I love it, this bike. So soon sana naman matesting din natin yung Venturi 500, kung ano yung pinagkaiba nitong dalawa. So itong version na ito, yung 502 ay walang center stand. Pero yung 502X merong stand. Yan, so ikot-ikot lang tayo. Konting ikot lang. Isa pang ikot. Isang ikot pa para mapit talaga natin yung buong kagandahan na itong bike na ito. Talagang one way, wrap up. Ikot tayo dito. Alright, diba? Woo! Parang gusto ko siyang i-testing sa lubak-lubak. So sa stopping naman niya, good naman. Kapit na kapit din. Napaka-responsive naman din ng kanyang mga preno. Harap likod. Okay, no? Okay. Good. Oo, diba? So salamat talaga sa Benelli at sa nagkaroon tayo ng chance na makasubok sa kanilang mga pinaka high-end na bikes, no? Especially dito sa kanilang adventure bike, TRK 502 at TRK 502X. Ayan, napakaganda. So soon, pagka that time na meron tayong para sa atin, ay aabil tayo kung ano yung maganda, di ba? Oh,
Napakasarap. Swabing swabe. Swabe, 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 guys.